my channel! This is FoodPH Atbp. Kumusta kayo? Medyo matagal-tagal rin ako hindi nakakapag-upload. So, I decided na gawin itong spontaneous. Wala na masyadong editing. Tinatamad na ako mag-edit. Let's just see kung anong kakahinatnan nitong gagawin ko. So, ngayon ay gagawa tayo ng dessert. Just follow me as I take you along. Guys, meron akong co-host pala. Ayan o, yung anak ko. Nakikiduet sa akin. Hi, Nak! Ayan. So, halika na kayo. Punta na tayo sa kusina. Okay, so guys, andito na ako sa aming kitchen. Super easy lang itong gagawin natin kasi ready na lahat yung ipiprepare kong ingredients natin for my macaroni salad dessert. So, for one, gusto ko lang ipakita sa iyo, nag-prepare na ako ng macaroni. Okay. Ayan o, naluto ko na siya. Ayan, prepare na siya. And then, may nakita ako sa ref namin. Nakita ko sa ref natin. So, meron pa akong raisins. And then, I have an all-purpose cream. Meron din akong condensed milk so far. And then, meron akong cheese. So, paghahaluin lang natin lahat yun. Paghahaluin ko lang lahat yun, guys. And then, ilalagay natin sa isang container. And then, ilagay natin sa ref. Una natin gagawin, kailangan natin ng mas malaking container na paglalagyan natin ng ating macaroni para madali natin siyang mahalo. So, meron akong nakuha ditong square na container. So, ready na to. Meron na rin po siyang takip. Ito yung takip niya. So, we'll pour lang lahat ng ating macaroni in this container. Ayan, na-prepare ko na siya kanina. Okay. Na-drain na din siya. Okay lang. May konting isamang tubig dyan. Okay. So, ayan na siya. Okay. And then, meron tayong all-purpose cream. So, we'll just open this all-purpose cream. Okay. Lagay lang natin sa ating container. Kung napapansin nyo guys, hindi familiar ang brand ng all-purpose cream natin na to, ano. Actually, twice ko pa lang siyang nagagamit. So far, okay naman din siya. Hindi na rin naman siya, papahuli dun sa big brands na madalas natin gamitin sa mga lutuin. So, if I were you, you try this one. Okay. Ayan na. Maglalagay muna ako ng isang sachet nito. Itong condensed milk na to. Alam mo, gustong-gusto ko itong sachet na to kasi easy siya i-handle dahil konti lang siya. Ayan na, na-open ko na siya. Pour lang natin dyan sa ating ingredients. Sa ating na-prepare na ingredients. Masyado siyang okay for me itong sachet na to kasi ready to go siya na sachet. Parang anytime, kunwari, meron kayong mga picnic outside, parang super handy siya na pwede mo lang siyang ilagay sa bag mo anytime. Parang hindi ka na mag-worry ng mga bottle kasi mabibiyak. So, ito, masyadong easy to handle. Alright, so okay na ang ating condensed milk. Try natin i-taste mamaya pag nahalo na natin lahat ng ating ingredients. Tapos, pag may kulang pa sa sweetness, we'll add another sachet, okay? Ito mga ginagawa ko, guys. Ready-made na lahat to. Kasi nakita ko lang sa ref namin. So far, marami pa pala akong raisins. So, ilalagay din natin dito sa ating mixture. So, halo-halo lang yan. Ayan. Siguro mga kalahati nitong pack na to. Kasi may panggagamitan pa ako ng iba. Alright.
And then, para naman sa aking last ingredient na nasa ref ko, so, nag-slice ako ng cheese na ganito kalalaki na cubes, small cubes lang. Tapos, ihahalo natin sa ating mixture. Ayan. Pour lang natin yan dyan, guys. Okay. So far, kompleto na yung ating salad. So, we'll just mix this all together. O, diba? Actually, konti nga lang yung macaroni ko kanina, pero nung nilagyan na natin siya ng mga iba't ibang ingredients, mas dumami na siya. Ayan na. Ayan. Sarap na. Diba? Sobrang easy lang gawin, guys. I-try nyo din sa bahay nyo. Nakakatuwa. Buti na lang may raisins ako. Ayan. So, we'll give it a taste. Kung okay na yung mix ng ating condensed milk. Konting lang. Kasi hindi pa. So, magdadagdag pa ulit ako ng isang sachet ng condensed milk. Kasi I realized na itong cheese na nailagay ko is salted. So, nawawala yung tamis ng condensed milk. So, we'll add another sachet. So, okay na tong dalawang sachet lang, guys. Kasi konti na naman yung macaroni natin. Okay. So, pour lang lahat dyan. And then, nahugasan ko na rin yung ginamit kong kutsara kanina. So, i-mix natin ulit. Okay. Ayan na. Okay, this is good to go. Ayan. So, we're gonna chill this na lang sa ref and then tomorrow. Ayan na, guys, ang ating macaroni salad with raisins and cheese. Okay, so ilalagay natin sa ref overnight para mas masarap kainin tomorrow. Salamat sa inyong panunood. Sana nag-enjoy kayo sa ating simple recipe for today. Ayan. Sana may natutunan din kayo. Have a great day, everybody. Stay safe and healthy. God bless us all. Sa uulitin, salamat sa inyong support.